mag-trim sa tanim namin sa bahay. So samahan nyo ako at ang gamit natin is pruning scissor lang, walang iba, saka gloves. Ito, gloves. Tara, let's go! Trima natin at saka yun. So ito ang unahin natin sa ito saka ito. Tingnan natin kung matapos ba natin. So kasi makulimlim na. Advice ko lang guys, pag mag-trim kayo ng halaman, yung tagulan para hindi masira yung tanim nyo. So yung videographer ko, yung asawa ko, nasa likod ng kamera, tawa ng tawa. Mas maganda kasi ang igupit yung sa halaman, yung pruning scissor. Madali lang. Ma-estimate nyo yung shape ng gusto nyo sa halaman. Hirap pag Tagalog. Saya kasi ako. Tigas na ngayon dila ko pag Tagalog. Sitsa na yun guys. One eternity later. Yan, circle na, tapos na. Lipat tayo sa kabila. At umpisahan natin yung kabila. Madilim ng mga kasalir. Sana matapos to.
naman, ito, yung trimmer natin, saka yung kabila. Para magandang tingnan. Dito kasi kami magtatambay pag walang pasok. At mag-chika yung kasamang asawa ko at saka yung biyanan ko. So, okay? See you tomorrow!